na po tayo ngayon dito sa Air Force City, Clark. And we're going to our next destination, ang Clark Museum. Babalik tayo. Kaso hindi ko na sa inyo balik. Okay na, tara. Ayun, pwede pala dun. Uy, wait lang. Pwede pala babalik. Bibilis nila. Hindi ko lang kung tama itong ano ka. Uy. Wala? Wala. Pagkaraan ng 600 metro. Kumanan sa MA Rojas Highway, West. May golf course dito. Golf course. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan. Stop na. Kumanan sa MA Rojas Highway, West. Pagkaraan ng 1.1 kilometro. Kumaliwa sa Jose Abad Santos Avenue. Walang aircon. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa. Kumaliwa sa Jose Abad Santos Avenue. Pagkaraan ng 1.1 kilometro. Kumanan sa Iquirino. Para tayo nasa maze. Clark Center. Ang ganda dito. Oo, lahat ng bangko. Uy, hilera. Wow. Uy, Bicentennial Park. Dito rin pala. Diretso lang. Diyan siya? Diretso. Wow. Ano oras na? Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan. Clark Safari, 3 kilometer. Dito rin pala siya. Kumanan sa Iquirino. Dito. Dito. Pagkaraan ng 400 metro. Kumanan sa Ferdinand Santos Avenue.
Ito yung CDC, di ba yun? Sa? Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan. Kumanan sa Ferdinand Santos Avenue. Kumanan. Dito. Oh. Ito nga yun. Ako lang. Yung parade Pagkaraan ng ground. 100 metro. Kumanan. May tayo magtawag dyan. Oh. Ayan na pala eh. Ito, Kumanan. park ka dito. Park. Ito yata yun eh, di ba yun? Doon sa hindi mainit. Nakarating ka na sa Hindi. iyong destinasyon. Ayun o. Ayun. Yan. So guys, we're here in the Clark Parade Grounds. So dito po kami nag-park. Malawak po yung parking area nila dito. So may public restroom din po. So, explore natin guys itong park. Yan. Perfect place for picnic guys. So, malapit lang po siya from Air Force City. Dito tayo daan, guys. So guys, this is the Clark Parade Grounds, also known as the Clark Development Corporation Parade Grounds, or CDC-PG. It's a sporting open ground at the Clark Freeport Zone in Pampanga, Philippines.
The Clark Parade Grounds used to be the parade field of Fort Stutzenberg of the United States Cavalry. It was used by soldiers as a concert venue and a polo field. So yun guys, meron pong malaking giant lantern dito sa center ng parade grounds. And giant Christmas tree. So meron din pong flagpole dito. Yan. Philippine flag. So this is the officers stationed at Fort Riley, 1942. So, sa tapat po niya, ang Clark Development Corporation Corporate Center. So, this is the death place of Rojas. On this base, at the then official residence of the Commanding General of the United States 13th Air Force, Manuel Rojas, first President of the Republic of the Philippines, soldier, statesman, and exponent of Philippine-American friendship, died on April 15, 1948. To the memory of the gallant dead, 26th Cavalry, Philippine Scouts, United States Army, commemorating their heroic actions, Lingayen, Luzon, Bataan, 1941 to 1942. Dedicated to the gallant of the United States Army, Air Corps, and the Philippine Air Corps, who fought in the defense of the Philippine Islands, and to those airmen of both nations who participated in the final liberation of this land, 1941 to 1945. So, napakalawak po nitong
parade grounds, guys. Yan, oh. Hanggang doon. So, time check, guys. 11 o'clock in the morning. So, sobrang taas po ng araw. Ang init. Maganda dito sa hapon, presko. Ano kaya to? Di ba yung receive? Ano kasi yan? Icarina Street? Ayan, Icarina Street. Mga factory yata yun dyan eh. Yan guys, so ang lawak. Sobra. Clark Development Corporation. Ah, ito Clark Museum. Children's Playground. Bicentennial Park, CDC offices. Ah, doon. Doon. Oo. Ay, ang ganda ng bahay, oh. Ano kaya yan? Ano kaya yan? Hindi yung bahay. May guard eh, sa labas. Yung ano? Dito yun. Nag-iba na siguro. So, ito pong dinadaanan natin ngayon is ang jogging area. Sa umaga guys, magandang mag-jogging dito. For residents only. Oh, may mga bahay pala dito. Oo, no? Ganda, oh. Waping. Sana all naka-chinelas. Wala kayo nang gubenta ng chinelas dito. Bili nga ako. Sakit na paa ko guys. Bago kasi yung sandals ko. Yan. Ang layo-layo pa ng lalakaran natin. Mga Korean. So, marami pong bench dito. Kung gusto nyo magpahinga. Oh, pwede mo matulog. Hmm? No. So, yun. Mga Korean national yun, guys. Siguro, nakatira na sila dito sa loob. Ganda, oh. Parang Korean novela ang datingan. Tingnan mo yung daan. Ganda, no? Parang Nami Island. Oo. Ang ganda ng daan, guys, oh. Sa magkabilang side may mga puno pa. Oo, Winter Sonata.
Saan tayo nakapark? Ayun. Ang layo. Sakit ang pa. Hmm? Mainit yung semento. Baka ayun yung mga boot yata eh. Yun. There. Mga bili ang pagkain. Wala tayong dalang ano. Nasa sasakyan. Ay, abandonado ba to? Itong mga to? Hindi. Walang tao. Baka sa likod niya. Ay, oo. Baka abandonado dito. Meron. Yung hospital. Soccer field. Ayun, oh, may event dun, guys. Tignan natin. Event. Baka may artista. Ayun nga yun. Ayun, oh. Nakita mo yung signage? Ayun, oh, yung color green. Punta tayo dun, guys. Ay, wow. Ano? Kakas, hindi ka nagdala. Ay, yung mga bahay to. Bakit yung isang libo yung pera? Oh. Oo nga. 18. 5,000. Tahimik. Yan guys, oh, may nagpo-photoshoot. Birthday siguro. Cute. Cute ng baby guys. Photoshoot siya. Ano? Ano? Malayo pa yun. Ayun, ah. Ano? No. Uy, anong meron doon? Ah. Ah? Oo nga. Guys, may mga bahay po dito sa kabilang side. Para sila ng gawa. No? Oh. Oh, layo. Hmm? Ah, ito yung Stotzenberg. So guys, this is the Clark Field, Fort Stotzenberg. Dating pati o pamayanan ng mga Aita, naging Camp Stotzenberg bilang paggunita kay Colonel John Miller Stotzenberg ng 1st Nebraska Regiment 1902. Lupang laan para sa hukbo ng Estados Unidos noong September 1, 1903. Nagtayo ng paliparan at tinawag na Clark Field bilang paggunita sa pilotong si Major Harold Melville Clark taong 1919. Sinalakay ng mga Hapon noong December 8, 1941, pook ng labanan ng mga sundalong Amerikano, Pilipino at Hapon noong 1945.
nanatili sa pamamahala ng Estados Unidos ayon sa kasunduang base militar ng Republic of the Philippines, US noong 1947, Clark Air Force Base noong 1949, isinara noong 1991, naging Clark Special Economic Zone noong 1992. So, this is the Stutzenberg Park, guys. Named in honor of Colonel John Miller Stutzenberg of the 1st Nebraska Volunteers, who was killed in action while leading his regiment near Owingga, now Plaridel, Bulacan, on April 23, 1899. Iba yung doon. Okay, meron doon. Parang yun yung museum. Hindi. Basta hindi. Sobrang bagal kasi ito. Yun color green? Oo. Mapekon. Vision pa ako. Kailangan muna ng ano, contact lens. Ay, wow. Jogging, no? Jogging. Feeling ko dun yun eh. Dun. Doon nga. Lakad na lang tayo. 800 meters. Oo. Uy, may rumoronda, oh. Baka one way daw ako. Dito daw ako sa kanila. Kasi ako lisensya. Hala ko. Lawak nito, guys. Magsawa kayong maglakad dito.
someone like you. I can't forget the years, the moments with you. Then I have realized love is growing deep inside. I feel the beating of my heart. 'Cause every day, every night, keep looking at the stars, and I pray that someday you'll be forever, and love will never end. We belong together, always and forever. Call my name and I'll be there. Uy, tignan mo dun. Ayun o. May design. Ano kaya meron dun? Saan? Yun o. Saan? Spending my days tonight just thinking of you. Ay, wow, ano to? Reserve parking for... Dito ako minili. Ay! Oo nga! Hindi! Hindi! Bato. Ato. Lakat City Hall! Wow! So guys, meron palang Mabalacat City Hall. Annex dito sa loob ng Clark. Oh. Restaurant. Japanese restaurant. Kaya pala may mga sakura blossom. Ay, ito na. Ay. What's this? So, kung nagugutom pa you guys, yan. Marami pong restaurant dito. Mediterranean, Japanese. Nagugutom ka. Cafe Mesa. Gusto ko yung kape. Mainit para magkape. Ay! So guys, itong dinadaanan natin ngayon, para siyang carpet. Dinikit. Kasi nag-ano siya. Kaya naglolobo. Ba't kaya? Pabantayin niya kapatid. Ayun. Ayo. Yan, may steakhouse yun guys. Oh, yun. Titigit. Anak. Magkano yan per order? 1,000. 800. Malaki na yun. 1 kilo. Yun? Alam mo naman. May 400 sila kalahati. Hindi tayo malakas kumain. This park is always open for free? Hindi pa ito. Akala ko ito. Hindi pa. Ay, hindi. Ayun. Ayun. Ay, Hindi. Doon. Oo, dito sa tabi. Yeah. Ah, ito ang nila. Bato? Hindi. Asfalto. Ito ang lambo. Oo nga. Ba't kaya? Parang bagong lagay lang. Rag din yata ito eh. Kapala. Carpet. Malambot? Goma. Goma? Gomang dinulo. Kaya pala ganyan amoy. Gomang dinulo. Ay, baho. Hmm? Baho. Wow.
So guys, mga foreigner po sila. Nagja-jogging po sila ngayon dito kahit sobrang init. Hindi ako po din eh. Ano, mga Black American po sila. Sabi ba ito? Yan, malapit na tayo sa car guys. Doon siya nakapark. So, imagine guys, mula doon. Yan, ang layo po ng inikutan natin. Uy! Huh! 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 Gagaan lang tayo. Punta na tayo namin. Ano kasi yun? Ano? Clark Museum. Kapangan Restaurant. Hindi, Kapangan.